What's up mga idol? This is Biari Jolly Vlog. So bali nandito na kami sa Mabini mga idol. Matin tayo ng motor show. Pero Mabini Town Hall. Yung mga bata nandano sila na ano. Hello mga guys! Thank you boss! Ito yung mga idol ha. Ako. Ito yung mga idol. Yun o. Ayos. Sabugan ng mga ano, mga idol oh. Mga solid. Okay, sa lang. Nice, thank you, thank you. Mga idol ha. Ayan, kasama natin ngayon si ano, Boss Rons. Si Boss Rons, so napaka-po. So what's up? So what's up mga ka-journey, and for today's video, sa video pala niya. But today's my video. Yung mga idol no. So, bali, merong 5 motor dito. So madami kami mga idol oh. Mga motorbikes. Yun, ayos. Napaka-solid, di ba? So, mamaya tingnan natin mga idol yung ano. Papasok tayo sa loob. Oh, let's go! Yung mga idol, dito tayo sa loob. Woo! Ayun, yan lang, ingay na lang mga idol. Solid yung sabog ah. Ano? Picture try ko ako bilang. Rosa. Bukan sa bukan ng ano, ang butso. Basta. Babangan nila mga idol yung ano, yung motor oh. So yan yung isasabag sa motor show. Sa Fino. Oh. Meron na yata kayo eh. Thank you po. Yun oh. Thank you lang. PS1 PS1? Para Yun na, pinagkakagulo na si Boss Rons oh. Yun yung mga idol oh. Solid oh. Mas pepilan na lang yung sticker mo. sticker sa kanila. Sticker ko. Yun na lang. Woo! Sticker lang pala. Boss, rock niya ako isa. Kay Dasa ito. Pinagkagulo ano. Urit tam. Hoy, aminin ka natin ka Kita masama ko yung Pag nakorap. Oo, original yan. Naniwala ka sa akin. Dito yan. Punta ka sa Pais.